虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな Hello mga ka-idol! Welcome back again to my YouTube channel! So ngayon mga ka-idol, no? Sorry talaga mga ka-idols na tagalan ako sa pag-a-upload ng video. Kasi naman mga ka-idol na sobrang busy lang po ako konti. Dahil bumalik na ako sa pagiging online seller! Yay! So kung sino po yung gustong bumili ng mga paninda ko, marami akong paninda, yung mga pangpaganda at mga damit mga ka-idol, mga damit pang lalaki at pang babae, mga shirt or mga sexy na damit. So mga mura lang mga ka-idol at ito po yung i-add nyo po itong Facebook na ito siya. I-add nyo nandito lahat yung mga paninda ko. Sobrang mura lang mga ka-idol at PM nyo lang sa akin. So ngayon mga ka-idol is sa video ito, i-share ko yung sekreto ng mga vlogger. So, i-share ko sa inyo yung na-experience ko mga ka-idol sa pagiging vlogger ko, kung paano makakuha ng free viewers at free subscribers. So, no need na po tayo mga ka-idol ng balls. So, ano bang ibig sabihin ng balls? So, alam nyo na yan kung sino yung mga vloggers dyan, alam nyo kung anong ibig sabihin ng balls. Pero kung hindi nyo pa alam, sa mga hindi pa vlogger dyan, kung anong ibig sabihin ng balls, ang balls po is, yung B is view to view, at yung L is like to like, at yung S is subscribe to subscribe. So, yan po ang ibig sabihin ng balls. So, ngayon, sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano makakuha ng free viewers at free subscribers or free comment. Nakadepende po yan sa video nyo po. At saka mga ka-idol, wala po itong bayad. Dahil free lang. So, free lang kasi. Free lang. So, yan po yung ginagamit ko. So, sa ngayon, gusto kong tumulong sa iba, yung mga vloggers dyan na small YouTuber katulad ko. So, i-share ko din sa inyo kung paano makakuha ng free viewers at free subscribers. So, alam nyo ba kung ano yung sekreto ng mga vlogger dyan, yung mga artista na vlogger at yung mga sikat na vlogger? Ang ginagamit nila mga ka-idol is yung TubeBuddy at BIDIQ or Big IQ. Yan po ang ginagamit nilang mga apps. Yan. Pwede po tayong mag-register yan mga ka-idol. May mga free viewers dyan na wala kang babayaran sa TubeBuddy. Wala kang babayaran ha. Tapos may free subscribers din dyan. Pero araw-araw naman siya magsa-subscribe sa iyo at mag-views to views. Kaso isa lang in one day mga ka-idol is mukhang dalawa ang magsa-subscribe sa iyo or tatlo yata magsa-subscribe sa iyo sa TubeBuddy. And then nakadepende po yan sa video nyo kasi kung maganda po yung nakalagay sa video nyo. And then sa BIQ naman mga ka-idol is same lang po siya sa TubeBuddy. And then araw-araw din siyang may magsa-subscribe sa iyo at may mag-view sa iyong channel or sa iyong video mga ka-idol. So itong dalawa mga ka-idol is meron din itong kung gusto nyo din magbayad sa kanila, kung gusto nyo mapadali yung
viewers nyo at subscribers nyo mga ka-idol, pwede kayo magbayad sa pwede kayo magbayad kay vidIQ. Depende sa ang dalawa ang gagamitin nyo na apps. Sa vidIQ or vidIQ mga ka-idol is ito siya, pwede kayo magbayad din kung gusto nyo mapadali yung subscribe at viewers. And then 2 times po siya mag views to views sa inyo to. 2 times every week. Ayan mga ka-idol, every week. And then, makukuha nyo din yung mga subscribers niya at views. Lagi kang nakatutok sa studio, sa YouTube studio. Makikita mo yun na araw-araw siyang nagsasubscribe. So, itong dalawa mga ka-idol, itong TubeBuddy at yung vidIQ is pareho lang po itong dalawa. And then, kung sino po ang pinakamaganda sa kanilang dalawa, both. Same po silang dalawa na may free viewers at free subscribers. So, bago ka bigyan ni TubeBuddy at ni vidIQ ng free viewers at free subscribers, so, kailangan nyo mga ka-idol is lagi kayong nag-a-upload ng video. So, kung lagi kayong nag-a-upload ng video mga ka-idol, bibigyan kayo ng reward ni vidIQ at ni TubeBuddy. Pero kung hindi, minsan ka lang mag-a-upload and in 1 and 2 weeks ka mag-a-upload, wala kang free viewers at free subscribers mga ka-idol. Dapat in 1 week, may na-upload kang video sa YouTube channel mo mga ka-idol. And then, ang importante po din mga ka-idol, para makakuha kayo ng free viewers at free subscribers, is kailangan nyo po mga ka-idol is na kumpleto yung meron kayong tagless at description at magandang title na short lang na title sa YouTube mo or sa video mo mga ka-idol. Short lang. As in, short lang sa title mo. And then, meron ka din meron kang end screen. Yung sa video mo may end screen at meron ka din card screen. So, lagyan mo yan dapat yung mga video mo para ma-accept yan ni TubeBuddy at ni vidIQ nga apps. So, and then mga ka-idol, kahit small YouTuber ka lang, katulad ko, bibigyan ka ni TubeBuddy at ni vidIQ ng certificate. So, certificate mga ka-idol, tulad ng pinakita ko, yung mga certificate. Yun yung lahat ng certificate. Yung iba mga ka-idol is hindi ko pa sinisave. So, madami silang binigay sa akin na certificate mga ka-idol. So, ma-proud ka talaga sa YouTube channel mo dahil bibigyan ka nila ng mga certificate para ma-inspire ka sa mga video mo at para ma-inspire ka sa pagiging YouTube vlogger mo or sa pagiging vlogger mo at madami kang mako-collect certificate na galing sa kanila pag nakuha mo yung sinasuggest nila na ganyanan mo yung mga video mo, yung yung ganyan, bibigyan ka ni TubeBuddy at ni vidIQ ng mga certificate. Ayan. Sa mga small YouTuber lang yan, ha? Yung mga certificate lang ang binibigay pa nila. Dahil hindi pa tayo makakuha ng silver, tulad ng mga, 10,000 subscribers, may silver play button ka na. So, sa kanila mga ka-idol is bibigyan ka ng certificate pa lang. Yan ha, certificate. Malay mo, maka-silver play button ka na dahil sa mga free viewers at free subscribers mo. So, alam nyo na dyan mga small YouTuber na yung hindi pa na-monetize ni YouTube. So, yan, isi-share ko sa inyo at mag-register na kayo kay vidIQ or kay TubeBuddy. Pumili lang kayo sa dalawang apps na yan. Alam nyo naman mga ka-idol, sa akin mga ka-idol is dalawa po yung
apps ko, yung VIDQ at yung TubeBuddy. Kaya marami akong certificate na nakuha sa kanila mga ka-idol. Yung mga certificate na binigay ni TubeBuddy at certificate din na binigay ni BIQ na lang. Ayan na lang. Yan, may matatanggap din kayo mga certificate. So, simulan nyo na yan mga ka-idol. So, kung sino po yung mga YouTuber dyan or mga vlogger, simulan nyo na mag-register sa TubeBuddy at sa VIQ. So, dito na nagtatapos yung video ko mga ka-idol at sa next video ko mga ka-idol, abangan nyo po yung unboxes ko. Ayan. May unboxes ako. Ano ba yan, no? Ano kaya yung unboxes ko? Yun po yung binigay ni YouTube mga ka-idol. So, akalain mo naman, no? May binigay pa sa akin si YouTube. So, sa susunod na video na lang yan mga ka-idol kung paano ako nakakuha kay YouTube ng unboxes. So, ano kaya yan? Question mark mo na yan dahil sa susunod pa yung video na yan. So, kung bago ka pa lang sa channel ko mga ka-idol, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-click ng notification bell. And then, mag-like ng video ko at So,